Hello, mic test 1, 2, 3, hello. So ayan no, today magpapalit tayo ng bagong silent muffler. IC project to, nasunog lang. So ngayon papalitan ko siya ng AKRAPOVIC. Yeah. So ito yung papalit natin no. Bagong AKRAPOVIC muffler. Damn! Ganda. So, stay tuned kayo, no? Magta-timelapse tayo habang ginagawa ko yung muffler. So, ayun. Ito ay si project AKRAPOVIC muffler. Damn! Okay ba? So, ayan no. I-sound check natin ngayon yung muffler. Wait lang. Yan. Sound check. So, hello, what's up sa inyo mga paano? So, ayun nga, susubukan nga natin itong bagong AKRAPOVIC muffler na nalagay natin sa motor natin. So, tara, samahan nyo ako. Yeah. So, hello, no? Sana naiintindihan nyo ako dahil napakalakas ng muffler natin, no? Napakalakas ng tunog, nakakabulahaw. So, nandito tayo ngayon sa may Clark, Pampanga.
Halimaw! Sana naririnig nyo ako ng maayos, no? Dahil napakalakas na itong walang silencer. So tara, titignan natin kung paano yung performance niya sa Apache 200. Sarap! Sarap sa tenga! Shit! Subo! Banking to the max! That's dope, my nigga. Muna tayong gaano mag-ingay dito. May natutulog pala doon. Sarap na. Kita niyo yung performance niya, guys. Grabe. Napakasarap sa tenga. Punit na punit. Pinunit ni Temo yung daan. Sarap. Nagbabibrate yung pakaramdam ko sa paligid kapag binobomba ko. Grabe. Napakaganda ng muffler na nabili natin. Grabe yung puta ka nang yun, nagka-counterflow ang gago. Puta Barbie.
Sarap, boy! Nang wawasak ng balugbog. Huwag nyo gagawin to ha. Huwag kayong gaganito sa daan ha. No choice lang ako dahil parang may checkpoint dito eh. Huwag kayong magka-counterflow katulad ng ginagawa ko. Dahil pang kamote lang yun, no? Hindi naman siguro kayo kamote. Don't do this. It's so dangerous in your life. Aray. Damn, son! Nangyari dito, nasunog yata. So dito ko na tatapusin ang ating video, guys, no? Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa video natin ito. Maraming salamat. Babush.